Online din, paki sa mga pirata, isang malaking shoutout sa lahat ng MCs na kasama natin dito ngayon sa entablado, lahat ng MCs na buo-buo ng liga, FlipTop staff palagi, silipin nyo lahat ng legit accounts natin, Facebook, YouTube, alam nyo na yun. At abangan nga pala lahat ng bagong updates ng website, medyo under construction siya ulit. Tingnan natin. Sa kanan ko, galing pang Balangang Bataan, para sa inyo, mag-iay tayo lahat para ay Tipsy D! Sa Workaholic, sa Inquirables, Balanga, sa Outright. Siyempre, salamat palagi sa Branded, sa Hypebeat, saka sa Aris Clothing. Shoutout, Branded. At sa kaliwa naman, Cavite Represent, para sa inyo, kilala nyo na, mag-iay tayo lahat para kay Zaito! Gamit ang kulay lamang dyan sa mga tattoo mo. Mapa-portrait man o biomech, para sa akin easy lang bro. Basta kalma ka lang dyan ka lang, kaya kong pabagsikin ko. Shout out sa lahat ng sumusuporto sa FlipTop, sa lahat ng mga kasama ko sa Provinciano, Betitors Babe Shop ng Dumaguete, syempre Hits or Chase, Pasurante Malones, sa lahat ng mga tropang tunay na sumusuporta. Nanalo ng koito si Tipsy D. Pinili niya mauna si Zaito. Pitong rounds, dalawa lang. Unang banat, pahingan natin! Unang banat, Zaito. Tipsy D, mula sa pamilya ng kilabot na manggagamot na nag-aalis ng mga sugat na kinanot ng mga kinanot. Ang sama ay kapangyarihan na mahiwagang taing nakabalot. Doon pa lang, talo ka na eh. Tipsy D, kamusta ang kaibigan ko mukhang palagi nakatungga? Sa lapad ng mukha, parang pinalo-palo ng batsa. Kamusta daga? Anong laso ng nakain? Ba't napalabas ka ng lungga? Alam bang hindi ako naghanda? Pero alam kong alam mo, ng pagkakataon to'y matagal nang nakatakda. Kung titignan ka ng malapitan, parang kakaibang uri ka nila lang. Sa lapad ng mukha mo at bagang, hindi malayong mangyaring malapit na kamag-anak ka ni Badang. Parang kang taon tumbong na may bulutong ketong sa utong. At sinuntong, yung tulog ng utok mo alulong. Alulong, parang kang gagong tanga, pero huwag kang mag-alala. Yung tunog ng utot mo, alulong. Pero hindi, Tipsy D. Pinaghalo pala ako sa'yo, pero mamaya na. Hindi ako nag-choke. Talaga may tala akong choke. Oh. Tipsy D, mula sa pamilya ng kilabot na manggagamot,
Ito na ang dala ko. Huwag kang magkala. Tipsy D, kahit na ganyan ka, alam ko mabuti kang tao. Pinanditira sa puso mong mabuting kalooban. Tanggapin mo ang munting regalo ko. Mo sa amanda ko, anumang klase ng digmaan. Ang sipilyong to magliliwanag pag may kalabang parating. Umigaw ka lang, ako si Tipsy D. Tagapagtanggol ng mga praning. Ano mo, praning? Gago. Pag-usapan natin si Tipsy D at ang pamilya niyang tanga. Simula si Tipsy D. Sa hinabahaba ng panahon, salamat po at ako'y babalik na rin, ina. Ang aking bumunting kahilingan, ako'y salubungin niyo ni ama. Buong kamag-anak mo naghanda, tatlong jeep inarkila. Buta ng parating na, oh, sinalubong lang talaga. Dapat na sinilagay mo, tay, ako'y sunduin niyo. Sunduin, hindi salubungin, tanga. Pagin ang tipsy dito, wag, hindi porkit mataas ang standing mo sa laban, hindi porkit magaling ka? Hindi, mali eh. Huwag mo sabihin magaling ka porkit maganda standing mo sa laban. Hindi pwedeng sabihin, ang sigaw at palakpakan. Ako, ang tunay na panalong bitbit ko saan mang sulok na lansangan, hindi ko sila tinuring na tagahanga, minahal ko silang lahat bilang mga tunay na kaibigan. Time na, time. Nakatanggap ng telegrama ang inyong lingkod na Andrade. Mula sa malayong kalugaran, sila'y tulungan daw ang sabi. Dahil kailangan kong pumatay ng halimaw na panaybok ang bibig daw ay tae. Bit-bit ang aking espada! Natanaw ko ang halimaw nagbabalak pang magtago. Kinailangan kong umatake ng mabilis bago siya tuluyan na maglaho. Huminga ako ng malalim at putang ina ang baho! Dapat pala sniper yung dinala ko para pwedeng tumira sa malayo. Okay, ulit. Bitbit ang aking sniper! Inapian ko ang pinakamatayog na puno upang sipatin ang halimaw. Kinakailangan ko lamang sundan kung saan ba papunta ang mga langaw. Nakatalikod ang hinayupak, ngunit ng gatilyo'y akma ko ng kakalabitin. Biglang humarap si Zaito sa teleskopyo at sumabog ang salamin. Kapina, ang hirap mong patayin! Ano ba naman kasing mukha yan? Wala yatang pang-uri ang pwede kong ilatag. Sobra mong itim yung mukha mo, hindi ko mapaliwanag. Hindi sapat ang salitang pangit upang laitin kita. Kasi yung level ng mukha mo, mukhang na-reach na yung putang ina. Yung mga nakalaban mo dati, ngayon alam ko na yung feeling. Isipin mo yung ganyang itsurang wala namang kahulugan at sining, pipilitan pa namin masulatan ng mga doble ang meaning. Hirap ng sight. Lalo na sa tulad nung hindi naman madalas malakas mang lait. Eh madali pa yatang ikwento sa bulag kung gaano kaganda yung mundo kaysa kung gaano kakapangit. Hindi lang basta pangit, sobrang lame mo din. May itsura pa yata sa'yo yung anino ni Draymond Green. Nung sinabi ni Sinyong babalik ang waspakan na kamukha mo, bigla akong winasak yung time machine. At alam ko rin na dati kang albino. Ayon sa iyong chismosang madrasta, maputi daw yung balat at dilaw yung buhok nung ikay mabata pa. You look like the kid from the can of Alaska. Kaso nangitim kakabenta ng antena. Shout out sa mga kumakayod sa probinsya, lalo na sa mga kababayan ko. Lagi nyo sanang tatandaan na hindi ko man madala dyan ang labanan, at least lagi ko naman dala-dala ang bataan. Oo, pareho tayong probinsyano.
Eh ang kaso, hindi ka naman bataenyo. Kaya sa akin, ikaw ay salubsob. Wala akong sinasanto, Pedro, lalo na't hindi ka naman kalungsod. Ba't ako matatakot sa'yo? Huwag mong balakin, subukin ang lalim ko. Lunod ka sa akin, matindi man ang kapit mo. Hulog ka sa akin, dalawin mo ko sa panaginip ko. Tulog ka sa akin! Sobrang itim, di na makita yung mga pasa mo. Di ako maglalaylo kahit na magsumamo. Kahit na ngalay di mga bawat latay na para ba akong psycho. Black eye after black eye hanggang mawalan ng psycho. At ngayong bulag ka na, naranasan mo pa rin makita yung sarili mo sa salamin. Kaya doble yung pasakit. Dahil sa kabila ng dilim, maalala mo pa rin kung gaano ka kapangit. 2 days preparation, bitch. Pangit daw, wow, hiyang-hiya naman ako. Ito, real talk. Kung ako pumutay, mas gwapo ako sa'yo. Sinundan niya ako yung langaw. Kung tangina, alam mo, sinundan ko yung tae. Kasi hinahanap ng langaw. Kung tangina, sinundan ko sa'yo matindi, sinetro ko na maiigi sa salamin. Pagharap sa salamin, puta, kinahain mo rin. Ang tibay na mukha mo, anong Pedro kalungsod? Eto titi ko, ba't di mo subukong isudsod? Pangit, tangin mo yung asawa mo nga sa akin lumalapit. Pag-usapan natin, puta, Tipsy, bago kasal ka pala. Ano pakiramdam nung bibigyan mo yung regalo yung asawa mo pero yung pera galing sa kanya? Baka pati kasal nyo, sagot pa rin niya. Ba, Tipsy, baka naman. Ano naman, Tipsy? Ano pagmamalaki mo? Yung ngipin mo? Baka nakakalimutan mo, mas malaki ang ngipin ko. Hindi lang ngipin ko, baka pati titi ko. Kaya pag yung ngipin ko tsaka titi ko lumaki, tago na kayo. Si Sinyo, nag-subdivision? Putang ina, baka magkaroon kayo ng computer shop sa inyo. Sa lakas ng signal ko. Pero hindi, Tipsy. Talaga naaawa ako sa mukha mo. Yung mga pinagsasabi mo sa akin kanina, parang wala sa angulo. Alam mo yung mga laban mo? Ginawa ko pang patulog sa gabi. Patay, intro mo pala, naghihigaban na kami. Tagahanga lang kita, huwag ka dito mag-inerte. Kaya ka nagkapangalan nung nakalaban nyo kami. Alam mo, itsura mo doon, mukha kang gagong na ulol. Para kang di mapatayang pinakain ng tubol. Pero kahit ganyan kang hinayupak ka, para wala ka ng pag-asa. Sa akin na rapper ba to? Sino may sabi sa'yo? Sabi mo si Mikat na kanta. Natatanda ako nung nililibing si Lola. Tipsy, kahit anong gawin natin, anong utang naman pinagsasabi mong kalaban natin, tapos ako ng Bachelor of Science of Mobile Legends. Alam mo ba yung mga Tipsy, yung mga wordplay? Utang na si Zaito, tumira ng 3. Bitin, pumalo up ng dos, puta na agaw niya yung bola, tingiran niya rin. Ilubos niya na rin, wala nang natira, talaga tingiran niya na lahat. Ano pa na, sige, pakikin natin. Pag siya daw pumuti, mas gwapo siya sa akin, akala mo kung sino. Etong ang si Itim, mukhang nilamon ng dilim, tawag ko doon, kanibalismo. Yo! Balita ko, artista ka na! Gumanap ka daw na extra sa Ninja Assassin. Sa wakas, nagkaroon ka din ng seryosong role at medyo tigasin. Yung mga kasama niyang artista, lahat bihis na bihis para bumagay sa eksena. Si Zaito lang yung walang effort, ang puta. Ang bilis naging ninja. Pinagubad lang tapos, inabutan ng espada. Yan ang Black Ninja. Sobrang natural, walang arte. Ang lupit mo. Hindi ka na pinag-costume kasi maitim ka pa sa damit mo. Ninja what? Feeling pogi ka na daw. Celebrity dumiskarte pero wala namang magpadali. Porque gumanap kang ninja, akala mo ganap ka na rin na Hokage. Kaya pala, tigang na tigang. Kakantuting niya daw kahit ano man ang ihain. E di putang ina mo, itusok mo yung burat mo sa bagong hangong sinaing. At
tanginan to. Kahit anong pilit mo sa babae, wala kang dating at poise. Maligo ka man ng maraming mayonnaise, hindi ka magiging lady's choice. Ninja what? Talagang tinuruan mo pa maging ama si Flick G. Akala mo talaga kung sino. Eh sino nga ba tong may tinatagong sekreto sa lata ng nido? Kaya ka naaresto. Alam mo kung ako sa'yo, seryoso. Alam mo kung ako sa'yo? Gawin mong inspirasyon yung lata ng gatas. Gawin mong alkansya. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Alayan mo ng simpatsya. Alam kong mahirap pang mag-ipon, pero maglagay ka hanggat kasya. Para pagdating ng panahon na punong-puno na ng barya, pwede na nating basagin sa ulo mong tangina mo ka. Akala mo ipakaya ko sa'yo? Gago! Sa katunayan, kung meron akong isang bala ng barel para lamang kalabitin, tapos nakaupo si Zaito at si Badang, tapos ako yung tatanungin kung sinong dapat sagipin. Tangina mo, Zaito! Kukunin ko si Badang at patatayuin. Dahan-dahan kong paglalakarin. Palapit sa'yo at pakakandungin para sabay ko kayong barilin, tangina nyo. Ganyan ang buhay, malagim. Alam kong masyado ng madilim yung mga nangyayari sa'yo. Kaya nga hindi mo mahanap yung nanay mo kasi mas maitim siya sa'yo. Pero biro lang. Set up ko talaga yon para sa isang sorpresa. Meron ako sa'yong sasabihin na maganda. Natagpuan ko na yung nanay mo. Nandun sa Wakanda! Di ba doon ka nagmana? High quality na uling kahit darang na darang. Pag dalawang beses nag-snap si Thanos, malamang abo na kaming lahat. Ikaw baga pa lang. Tangina ka! Para kang si Serge! Iba ka! Talagang nag-iisa ka. Walang gustong gumaya, hindi naman sa panghuhusga. Malamang di ka makapasok sa arko ni Noah kasi wala kang kaparis na hayop ka. Pero bukod doon, wala naman ang special sa'yo eh. Yung rhymes mo, kaya namin. Yung jokes mo, kaya namin. Yung mga ginagawa mo, masasabing talent ba? Eh kaya ka lang naman nasa FlipTop hanggang ngayon kasi pangit ka. Seryoso! Seryoso, seryoso! Si Abra! Si Abra, sa tingin mo kung ganyan mag-rap, may karir ba? Wala, Saito. Wala. Pero ikaw, meron. Kasi pangit ka. Huwag mong hayaang alisin nila yan sa'yo. Pangit ka, Saito. Yakapin mo. Lahat lang yung sakripisyo, paghihirap, pag-iwas sa bisyo, pagsisikap, yung lakas mo ng loob at pagtitiwala. Yung pananalig mo sa taas at paniniwala, lahat yan sa ito. Lahat ng sinabi ko, putang ina, walang connect sa'yo, basta nandiyan ka lang kasi pangit ka. O baka naman, sip-sip na rin. Hoy, di kaya, patay tayo dyan, naloko na. Dati, bato lang ginagamit. Ngayon, pati tao na. Basta may pakinabang kakapitan, yan ang style mo. Para sa takilya, para sa liga, o para Zaito. Oh, gusto pa yata ang slow mo. Sabi ko, sip-sip kang tao. Basta may pakinabang kakapitan kasi para Zaito. Uling para at Zaito, pakinggan natin. Mga banat ni GD, parang babae talak ng talak. Yung nalaman ito, pag napapanood ko, parang iiyak. Yung mga banat, Tantahan kang garang, kurantahan ka lang. Parang yung naging idol to. Tantahan na TCD. Parang yung naging idol to. Yung mga banat, puro si Saito ganito, sa probinsyano ganyan. Puta, puro ka, mga tira mo, puro mga pang-loklas na anggulo. Puta, akala ko na naman, machuchok na naman ako. Buti, may dala akong chok. Ito, patagawan nyo. Alam ka? Pikit mata kong isinulat ang sakit ng senaryo ng katapusan mong mapait.
Pilit mang gisingin ng kahapon ay di nababalik ulit. Sa talim at lalim ng talata kong tumibay mula sa pagkakagulanit, ito na ang araw ng pagpano mo, huwag kang tumawa ng pilit. Tatlong ulit kong binanggit, ako ang tampalasang mabait hanggang sa lagutan ka ng hininga sa pagkalabis na inggit. Ngunit bakit ang tanong, subalit di ko sinagot, natapat tumalikod ang lumuluha sa labis na awa at puot. Tangin ang tipsy di, mga banat mo, ang sabi niya sa akin daw kanina, pangit, pangit, pangit. Putangin na tinanong mo ba sa sarili mo kung bakit? Subukan mong humarap sa salamin. Sana bago ka nag-asawa, haganap ka ng matibay na trabaho. Hindi yung konting kalam lang ng sigura, paig kang tirahin siya ng arabo. Ang sakit habang iniisip mo, baka malaki pa sa titi ng kabayo. Pero hindi, alam ba ako? Alang-alang sa mga tropa, kinuha ko yung titi ng Koreano. Sabi na pa nga, oh, Shite, sumahay ka na, araw-araw masarap pagkain natin. Pero kahit ganyan, kanta nga, butang ina, pinagbigyan kita. Kahit marami akong trabaho, pinilitong paghandaan kita. Ang gabing to, hindi lang matatapos sa isang masigabong palakpakan. Salamat sa lahat ng tropa na nandito umugnay. Ang pre-sale ko, teka lang, mukha ka ng itay, parang iiyak ka na naman. Naaawa ako sa'yo. Ano bang mga tira ni Tipsy D, butang ina, nakakaloko na to. Pero ulit-ulit kang sinasabi, ang pangit ko daw, hindi ro pwede maging ladies' choice. Butangin na pag eto, napatos mo, no choice. Butangin na yung mga baro mo isagad. Parang kang puking binilad. Masahol ka pa sa mga putang ina nag-aabang dyan sa tam... Nagpawis, nagpulas na ng pawis. Ang kakabahan na. Siguro ginagawa niya lang yun para mag-distract talaga. Pero kahit mag-freestyle ako dito, hindi ka sa akin uubra. Marami pa akong pyesa kung ibubuga ko itong putang na tapos ka na. Tipsy D, sayang ka. Konting-konti na lang tao ka na. White rabbit pala to. Pero mukha kang paa. Tangin mo, Tipsy D, freestyle time na. Yo! Sinupa niya daw yung burat ng Koreano. Doon pa lang, panalo na ako. Gago. Yo, Pedro Canon. Padigay lang. Yo, Pedro Canon. Ito na yung round na wala ka ng bangon. Ang pangit mo, gago. Ito na yung round na wala ka ng bangon. Babakat sa'yo mga sulat ko, gagawin kitang carbon. Yung mga bara ko na baon, matindi pa sa dagger at lason. Dahil pag ako nang nagpasiklab, siguradong murder at arson. Bakit mo tinanggap ang hamon? Mga tira ko'y matindi man lamon. Sobrang bigat, pasang ko sa balikat, malaproto ng kanon. Marami daw pumusta sa'yo. Dahil matanda ka na't magulang, pwes isa lang ang sagot ko. Tuhog sa akin tong Senior Pedrong lakasalang chibog sa akin ang manok nyo. Dahil wala kang panama sa bar! Patuloy man na manalangin, parang tinadhan ng manalo si Jafar. Humiling ka man, Aladdin! Ba't kita seseryosohin? Tangina negro. Napakatarantado. Pag binibigyan ng laban di naghahanda, walang pagbabago. Super Saiyan nakahombre, ang lakas makagago. Sabi pa neto, siya daw ay veterano. Palaging panalo. Sanay sa entablado, maraming tropeyo. Tangina, halata namang imbento. Ganyan talaga kapag Pedro, lagi lang bida sa kwento. Feeling ko tuloy ako si Juan. Kasi tamad na tamad akong sulatan ng tulad mong salot. Pero buti na lang, kakutis mo ang pambansang hayop. Balatan na lang kaya kita ng buhay, ha? Para naman sa kahit papaanong pananaw, hindi nila ako masabihan na tamad. Kasi ako'y kumayod ng kalabaw, nasa probinsyano ka na daw. Pero yung karir mo malungkot. Parang tisyong pinahid sa tae kasi yung papel mo doon dugyot. Diba? Pero nakakabilib doon, hindi siya umaarte. Kahit yung ganap niya salbahe. Chismosong kapitbahay na inggit palagi. Squatter na may pangit na itsura at ugali. Bobo, walang modo at ignorante. Hanggang sa naisip ko,
Wala naman yung pinagkaiba sa totoong buhay mo, pare. Kaya pala sa probinsyano, hindi ka umaarte. Yang kayabangan mo, catastrophe. Di mo ako malilin lang. Nagmamataas, mala apostrophe, eh yung karakter niya, paningit lang. Ano, di ba totoo? Yan gusto ko sa'yo. Kaya kapag nawala ka sa probinsyano, malamang walang makaalala. Kahit yung mga gabi-gabing nakababad, kakalimutan na lang nila yung pangit na parang pagpapatawad. Di ba ganyan ang papel mo? Pero parang Jack and Boy Wise talaga to. Alam niya kasing talo na siya sa papel, kaya gumamit siya ng bato. Di ba? Pero yung aminin niyo totoo. Lahat naman tayo adik, may kanya-kanya lang tayo ng bisyong lumalamon. Kaya sino ba ako para husgahan ka sa mga nagawa mo kahapon? Nasusukat lang yan kung paano ka tumayo sa paglaon. Kaya bakit ka pagaganti ng patay kung ngayon ngang buhay nahihirapan ka ng bumangon? Hindi lahat nabibigyan ng pangalawang tsansa. Oo nga at weather-weather lang yan. Pero paano kung mali ang pag-asa? Kaya kung sasayangin mo ang pagkakataon, ngayon pa lang simulan mo na ang maghukay. Di kita masisisi kung bakit gusto mong gumanti ng patay kasi naging talo ng anong buhay. Alright, let's go mag-iay para sa lahat niyo. Zoning 2019, Tipsy D vs. Zaito, mag-iay 10 beses para sa lahat niyo at para sa sarili niyo. Sa malaking shoutout sulit sa inyo lahat. Botan Orado 5-0, mag-iay para kay Tipsy D. Charos kay Zaito, pinabati ko rin tatay ko, si Mel Andrade. Pinabati ko rin si asawa ko, Jeneline Andrade. Siya yung baby namin, mahal na mahal ko. Susunod na event, August 3. Ang ilan sa mga confirmed battles nun? JK vs. Eugenio. Estudio vs. Emer Tustria. At Patas vs. Paul. Binoto ko si Tipsy D. Well, round 1 medyo balance pa, pero 2 and 3 klaro na eh. So, well, props kay Zaito, classic Zaito. So, si, alam mo si Zaito immortal na yan eh. So, yeah, Tipsy D. Nawala. Ayun, si inyo, malinaw naman, Tipsy D yung naging resulta ng battle, pero props pa rin sa jokes isa. Yo, binoto si Tipsy D, klaro naman, lahat ng rounds para sa kanya, sa pag-construct ng bara, mga wordplay, hindi lang puro lait. Maganda yung pinakita na ni Saito, ito ata yung pinaka-decent na laro niya, na laban niya. Pero congrats pa rin, huwag kang magre-retire site, kailangan namin dito. Yeah, patas, pricing, ilustrado, tsaka teknika brutal. Bigay ko boto ko kay Tipsy D. All three rounds. Mas malinis. Yeah. Sup, ah!